Paray. Sina Jessica? Uy, ito na! Sunay! Ha? Tuwi, tarupam. Binusag kan tupay. Ay! Ano? Digbastay. Basi? Perfect. Perfect nga talaga. Oh my God. Bakit? Uy, pikaturog. Makabali sa mo ilang itan. Bakit? Bakit? Magbangungutan ka? Magbangungutan ka? Bangungutan nga? Bangungutan nga? Kasaan ko mga bangungutan na? Kakakidkidam kulaan. Bangungutan nga? Bangungutan nga? Ang balas ka pala. Bangungutan. Lakay, di ba anak na Marites? Bakit, Han? Sigurado, di ba? Uy, bakit? Hanggang marites, bakit? Ano na kang naroon lang ang Marites? Uy, bakit? Uy. Bakit nga pa nagbagada ng Marites sa kita? Nagkamukha! Hanggang marites, bakit? Anak ka chismosa, di ba? Haan! Kagachismos, bakit? Ang chismis ko dito yan, di ba? Di ba? Awan! Marites, di ba? Awan! Bakit? Awan! Tayo bagbagada ng Marites sa kita. Hindi ko na maawan! Awan! Basta naka-Marites ha? Haan! Bakit haan? Sigurado ka. Uy, bakit sigurado? Naka-Marites ka. Haan! Haan! Sige, ganun. Ay!